All the time is moving all around this world that's
was something. The one so true din sa narration ko po sa mga ito. That's all pa rin yung pinarap-harap ng efficient competence, especially to my family, tinatagawa ko pa rin yung sa pamamagitan ko pa rin yung diplomat na yung inyaman pa rin yung gamit pa rin yung sa iyo pa rin. So na pa rin ito, yung pa rin ito sa bawat pa rin sa buwan ko.